What's up guys? This is Rebecca and welcome back to my channel. Ang video na ito ay mag-unboxing tayo. Ang unboxing natin ay ang ating bago cellphone. Yes! This is it guys. I have new phone. Ito na siya. Oh my god. REALME. Unboxing REALME 6i. Unboxing REALME 6i. So, ayun na nga guys. REALME 6i. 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 Tuwang-tuwa si Becca. Oh. Guys, tingnan nyo. Meron siyang, meron siyang 48 MP AI quad camera. Tapos 5,000 massive battery. Tapos Helio G80 processor. Tapos 18W quick charge. So ayun guys, maganda daw to guys. Mas ma-prove na natin kung maganda. So sige, let's open it. Okay, let's go. Oh my god. Oh my god, kasi. Oh my god. Oh my god. 3GB at 64GB. White milk. Ang kulay niya, guys. Wow! Oh my god. Okay. Let's check it. Ito na siya. Meron siyang, ay putik. Ano ba yan? Ano ba yan? Nahulo. Ulit. Meron siyang darne. Ano nga tawag dito? Pin ba yan? Let's embrace a new journey. REALME. May free siyang jelly case. Ito yung mga ano niya. Quick guide. Oh, quick guide. Oops. Important information guide. Ano ba yun? Di makita. So, let's do the party. Oh my god. Puti yung kulay niya. Oh. Look. Ang haba. Yung cellphone ko, tingnan mo. Yung sukat ng cellphone ko hanggang dito lang. Ang haba nito. Wow. Oh. Mabigat siya. Mabigat. Charger lang yung free. Tapos case. Laki ng charger niya. Lana. That's all. So, ayan guys. Try natin yung case. Try natin yung camera. Camera, where are you? Ito ba yun? Puti ko dito guys. Look. Ang puti. Puro filter. Kita niyo ba guys? Wow. Ang puti ko dito guys. Takpan yung mga sumpa ko sa mukha. Wow. Guys. Okay. I love this phone. Gusto ko siya guys. Ang ganda. So ayun guys. Hope you like this video. And don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for more update and more upcoming video. Maraming salamat. Bye. Love you. Love you all.